guys. Ayan, cooking. Ayan, magluluto tayo ng adobo. Adobo na liig. Na may atay. Na may batikulon. May batikulon. Basta yun na yun. Bada kayo dyan. Basta batikulon sa hiligay nun or ilong. Ayan. So, ito na yung mga pagkain ng mga amo. Ayan. So, itong kanin na puti sa amin. Pag-alis namin dito. Ito yung ulam namin. Dadan! Diba? So, halo-haloin natin. Saglit lang. Gusto. Ayan. So, hindi talaga ako naglalagay pa ng asin. Kasi, mamaya na yun. Ayan, hilaw pa ang ating mga kaliigan. May atay siya. May puso. Tapos, yung ano ba tawag dun sa batikulon? Yung Tagalog nun. Basta batikulon, yun na yun. Bahala na kayo dyan. Batikulon ba? Yung batikulon na. Basta yung yung nakabalot sa sa yung kinain niya. Ano ba yun? Basta yun na yun. Bahala kayo dyan. Kalimutan ko pero alam ko yun sa Tagalog, nakalimutan ko lang. So, kayo nang umintindi. Ibatak pa natin ulit. Tapos, meron ako dito naka-ready na Knorr cubes. Ayan. Knorr cubes tayo, guys. Ito, guys. Ang sekreto ng malupit. Charot. Ito, ayan. Ayan siya, guys. Chicken stock. Diba? Pero ilalagay natin is isa lang. Ayan. Isang ganito lang. Mamaya na natin siya. Ay, hulog. Hulog pa. So, ayan na, guys. Mamaya pa natin to ilalagay kasi pinapaano pa natin ang main ingredients natin. Charot. Main ingredients. Ayan, ingredients with S. Kay madami man siya. Madaming may liig, may atay, may heart, may batikulon na basta yun na yun. Ayan, so medyo okay na yung kulay niya. Parang siya, nag-itim. Charot. So, ilalagay na natin ang ating tubig. Kaunti lang. Sorry. Ayan. Ganyan. Tapos, isusunod na natin ang ating soy sauce na ito. Ayan. Ganyan ko lang siya. Ito siya, guys, Silver's one. Galing ito sa restaurant. Charot. Nag-order yung alaga ko ng Chinese foods. Ayan. May kasamang ganyan. Kaya sayang naman kita kung ayaw niya kasi niya. Kaya ito. Gamitin natin dito, diba? Dahil kulang nga yung tuyo. Dagdagan natin ng tuyo sa utak. Tuyo sa ulo. So, marami tayo ditong tuyo. Kaya lagi tayong tinutuyo. Pati mga tinutuyo. So, lalagyan pa natin ng tuyo para more tuyo. Para may tuyo ang utak. More tuyo. More tuyo, more Pwede? More na nga. Kaya ito yung raisin.
kung bakit hindi ako naglalagay ng asin. Kasi, siyempre, maglalagay tayo ng tuyo. Tuyo sa utak, or tuyo sa ulo. Ayun. Tuyo natin, tuyo nila, tuyo natin lahat. Ayan. Tapos, ilalagay pa natin to ang Knorr cubes. Ayan. So, ilagay na. Ay, para masama na siya dyan sa matunaw. So, tatakpan natin ulit para maluto na. Nang makakain na tayo ng ating adobo. Ayan. So, ilagay ko lang dito. Hindi naman yung susunod. So, tararan, tararan. Pag nagluluto tayo guys, kailangan natin kantahan at sayawan. Diba? So, ayan, kumukulo-kulo na siya. For something. Charot. So, ayan, kumulo-kulo na nga siya guys. Kumulo-kulo. Okay lang yan, kumulo siya. Wag lang yung dugo natin. So, ayan. Siyempre, may nag-aabang dito na suka. Ayan. Para yan mamaya. Mamaya pa yan. So, saranan natin. Okay, o, diba? Nakikita nyo na, puso-puso na siya. Nagugutom na ako. Bilisan mo! Ang na! Bilisan mo! Bango? Guys, ayaw talaga nito ni Ferlin ng atay. Ewan ko ba, tanungin niyo siya kung bakit ayaw niya ng atay. Ang ingay-ingay naman. May galit siya. Kasi yung ulam namin atay. Magiging wak-wak. Magliig na lang daw siya. No choice. Pag no choice. Kumakain din naman ako ng leeg na hilaw eh. Okay na yan. Ay, ibang liig yun eh. Ibang liig yan. Preska yun. Hindi yun, hindi yun naluto. Kakaiba din ang flavor nun. Mashiyak. Masarap ba? Mashiyak. Maasim na manamis-namis. Walang katapusan ko kasi. Oo, tama. Ayan, so more laga pa guys, more laga pa. Nasa ko ng kumula yan. Hindi yan pareho ng preskong leeg na wala nang laga-laga. Agoy, ibang leeg na ito, kay Ferlin. Iyak yan. So, ayan na nga guys. Oh! Ay, oh. So, ayan, welcome back. Ayan guys. So, kumukulo-kulo na siya. Ayan. Diba? Ito na guys yung tsura niya. Charot, tsura. Ayan. Diba? Ganyan na siya. So, ito yung ulam namin. Ulam namin. Kasi pupunta ko dito si Langki. So, favorite ko talaga ito. Ito yung yung ulam na hindi ako magsasawa. Char. Sa kanya nga, hindi ako magsasawa. Charot! Ay. Oh, diba? Nakapanghugot pa. So, takpan natin ulit. Kasi kailangan natin lutuin ng mabuti ang liig. Tsaka yung sabi ko kanina doon sa isa. Batikulon na yun. Kaya nga, dito na So, stitch mo pa iba? Sumali ako dito. Madali lang ako ng guys. Sumali ako dito.
ayan. So, lalagyan na natin ng suka. Pero okay na siya. Suka na tayo. Ayan. So, hahaluin. Tatakpan na muna natin. Mamaya na hahaluin. Diba? Ayan. Kumukulo na siya, guys. Nakba. Pag ano na, ayan. May lumalabas na siya dyan na usok. Pag nalabasan na, okay na yan. Ayan. So, kunti pa. Okay, alright. Ayan, kunti na lang. Anong usok na yun? Diba? Ayan, kulong-kulo na siya. So, kumulo na talaga yung dugo niya sa akin. So, it's time na. I-open na natin. Para pasingawin na ang mahiwaghang suka. Ayan. So, hahaluin na natin, guys. So, titikman natin ang sabaw niya. Charot, sabaw. Yan. Kasi may lalagay pa tayo. At ayun na nga. At ayan, guys. Ayan. So, nilagay na lang natin siya ng asukal. Ayan. Kasi gusto ko kasi sa adobo, guys, yung manamis-namis na maasim-asim. Ay, sana all. Okay. Ayan. Tara. So, titikman natin ulit. Sarap. Okay na siya, guys. Ayan. Ayan. Ito na rin yung leeg. Saka, ito talagang batikulo na to ba? Tigas niya. Pero okay na yan, guys. Matigas talaga yan siya. Okay na yan. Thank you for watching. Bye-bye!